Hindi ko natapos. Gago! Hindi ka naligaw, nagpalit ka na naman ng damit. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So ang ganda dito mga ka-ready mix. Kasi lang. Sobrang tarik dito mga ka-ready mix kung makikita nyo. Ayan, pababa yan. Oh no! 716. Naubos lang natin yung tubig. Ayan yung binubusan namin mga ka-ready mix. Marami-rami pa to. 8 cubic ang capacity ng quad namin. Hindi ko natapos. Gago! Hindi ka naligaw, nagpalit ka na naman ng damit. You will be close. I will wait as long as it's for you. Ang ganda ng kuha dito mga ka-ready mix. Bali matatanaw mo yung may nigla.
Itatanong mo lahat ng bahay dito sa ano, mga building. Tingnan dito sa taas. Ayan. Ito mo lahat dito mga readings. Overlooking dito mga ka-ready mo. Maganda dito. So bababa na ako. Makauwi na. Uwi na tayo. Pauwi na kami mga ka-ready mix. Ay si Tameme oh. Tama yung hindi ko. Naula na. Oh. Mayabang ka, sinabi mo sana. Makukuha ko rin yan pag isa pang dalig ko. Ano yan? Memories die out too hard. But we were traveling the mountains.